Good morning. So, ah, tayo ay tayo ay mamamalengke ng pang beef pares. Ayan. Nandito na tayo ngayon sa aking motor at papunta tayo ngayon sa palengke. Sa palengke, mamamalengke tayo ng pang recipe sa beef pares. Diyan. Beef pares kasi yan yung tinitinda ko araw-araw. So, let's go guys. Hello. Thank you sa pagbisita guys. Mamamalengke tayo. Mamamalengke tayo. Isasama ko kayo sa pagpamalengke. Sama ko kayo sa pagpamalengke ng pang recipe sa beef pares. At maya-maya magtitinda rin tayo habang nakain.
guys, nandito na tayo sa supermarket, public supermarket ng Naga City, Bicol, Philippines. Ayan. At dito yung aking parkingan sa tabi. Medyo marami ng anong tawag dito, nakaparking. Dito tayo. Dito tayo sa Kabyawa. Ayan. At nakaganito lang siya. At yung lalagyan ko, yung basket, laging nandito sa box. Ayan. At yung aking sombrero. Nakaganyan lang tayong helmet ngayon kasi maaga pa. Nasa alas 3 pa lang siya. Boss, di ko bigla. Ayun. So, paakyat na tayo. Akyat na tayo sa taas. Hindi naman tayo pwedeng umakyat pababa. Di ba? Dito lang ako namamalengke. Dito lang ako namamalengke. Ayan. Alam niyo guys, yung mga bilihin ngayon medyo maano na, medyo sobrang mahal na. Lalo yung sibuyas na siguro 6 na piraso lang, nasa 200 pesos na. Grabe. Kahit yung sili na labuyo, almost piso yung isa. Ayan. So, ayan, dito na tayo sa aking biniblog. Ayan. Medyo mag-mute tayo dahil makaka-copyright tayo.
Ayan, guys. Ah, grabe. Grabe ngayon yung bilihin. Super, super mahal talaga. Yung dating, ano, ah, pagbili ko ng pang recipe doon sa Big Paris, inaabot lang ng 500 plus. Ngayon, 800. Oh my God. Konti na lang. Halos ano na. Eh, 20 lang po. Oh, tapos, ngayon, ano na, nasa na ba tayo? Kalimutan mo na. 20 lang po. Buti guys, yung demo natin ngayon medyo mababa. Ito yung mahal na sili natin. Kaya pala 40 daw po. Nakalampas ako sa binibiling kong CD. Kala ko yun na. Medyo mahal yung sili natin. Gura na ini ito. Kahit yung maliliit, medyo mahal talaga siya. Kahit malalaki mga. Oo. Magkano na tong ano nito, te? 600 yung kilo. Ayun. Salamat, te. Ini sila buyo, ano? 600 yung kilo ng sili. Grabe. Tapos yung yung sibuyas, 6 na peraso lang. Inaabot na ng 200 plus na nga. 200 plus. Kaya medyo tipid-tipid tayo sa sibuyas. Tipid-tipid sa sibuyas, pati sa sili. May nakalimutan pala akong bibilin. Medyo babalik tayo din sa taas. Tulo tabi, kuya. Tulo lang. Tulo. Gura na po tulo. Tulo.
Pansit, lahat na lang ang bilhin. Lahat na bilhin, tumaas. Oh. Kaya ang pinaka the best ngayon, makisabayan tayo. Pero sa ngayon, medyo hindi muna ako makikipagsabayan sa presyo kasi kawawa naman yung mga kababayan natin. Kawawa naman yung mga kababayan natin nagtatrabaho na nagsusumikap para uwi ng pagkabuhay sa pamilya nila. So, yung sa akin, medyo kahit pa paano, meron tayong makukuha kahit kunti. So, masaya na ako dun. Siguro, mga pag tumagal-tagal akong nagtitinda na naman, paunti-unti tataasan natin para makabalik naman yung ating pinaghihirapan. Kasi super lugi yung ating yung nakukuha ko pang lang, pang gasolina lang sa motor ko, pangbili lang ng ang tawag dito, pangbili lang ng kalimutan ko. Gura na nite karo gatabi ko na. May dagula ka pa kaniti. Karong kilo. Isay po ng kabalaya. Kain ka na po. Dikit lang. Ini na lang. Gura na nite. Gura na ni. Kaya kayo nagkwate. Ini mo yung kwenta ka po 20. 65. Baga na yung Oh, yan ah. Thank you. Ang kwarta. Sinubukan ko Parang makaka-copyright na naman tayo. Ayan, pababa na tayo. Papunta tayo sa meat section.
Ayan, dito sa third floor, second floor, nitong public market ng Naga City. Dito talagang fresh na fresh, mainit-init pa yung mga karni. Ayan, medyo konti lang yung ating bibiling karne kasi bago pa lang tayo nagtitinda. Ayan. Six, boss. 600. Ha? Iyon na. Kaya na natin ito. Hanggang 600. Ayan. Six. Ay, yung 5 na lang muna lugod. 5 na lang muna lugod. Thank you.
Pababa na tayo. Grabe yung naging puhunan natin. Naging puhunan natin almost 1.7. Naging puhunan natin. Grabe. Sa sibuyas lang. Yan. Parking area. Saan na ba yung motor natin? Dito yung motor natin. Ayan. Ayan. Dito na tayo. Okay. Thank you. Ay, yun. Ay, kito. Gabang. Kalahating oras tayo sa pagpamalingke. Ayan. Ngayon, ang gagawin nating schedule, kasi may gagawin akong schedule everyday. Sunday, nandito ako sa LCC Supermarket in Jordan.
Ayan. Dito ako magpipwesto every Sunday. Every Sunday. Ayan guys, na tayo sa bahay na tinutuluyan natin. Habang namamalengke tayo, ang aking kapatid ay nagsasaing naman ng ating gagawing pang partner sa pares natin. So ayan guys, hanggang dito na lang tayo kasi magpe-prepare na kami at maya naman tayo live. Bye guys, see you mamaya. Magkita-kita tayo mamaya. Thank you.